guys, ito pong gagawin ko ay hindi po ito tutorial, pero this is a part of sharing my ideas para po malalaman po nyo kung ano po ang magandang gagawin, especially nowadays. Mayroon tayong mga mapi-feel sa bagay yung mga usong uubo ka, sisipon ka, ayun po. Talagang ano na po yun, talagang usual na po yun na mangyayari po sa atin. Pero hindi po yun ibig sabihin na iba na po yung resulta, di ba? So hindi ko na lang babanggitin kung ano po yun, di ba? So alam na niyo po. So ngayon guys, sa ngayon kasi mahirap ngayon sa panahon ngayon, 'di ba? So hindi po tayo mag-aasa po sa mga synthetic dahil po alam niyo po ang mahal-mahal ng mga ngayon synthetic. Kung mayroon po tayong paraan na gagamit po tayo ng mga herbal medicine. So, ganun po, ang gagawin ko po ay gagawa po ako ng juice pa din na nandito lang po sa sa harden ko po. Ibig sabihin is harden na, yung harden kasi malaki po yun. Meron po akong mga tanim-tanim dito na pwede lang ako kukuha ng gagawin natin ng juice. Ito po ay isang matatawag po ito ay isang kalabo. Ito po, gagawin po ito ng gagawin po ito natin ng juice. At itong kalabo na po ito ay hahaluan po natin ng lemongrass. Ano po ang tawag dito sa kasi tanglad. Ito po, giputol-putol ka na po at actually na to, malinis na po ito, naka-ready na po ito. At ito pong tanglad po kasi nakakatulong din po ito sa yung hypertension, yung high blood ka. Kung may high blood ka, po ito, nakakatulong din po na lower ang mo. At saka sa mga ganon pa din, sa lahat-lahat ng mga natin, ito pong tanglad ay napaka mabisang gamitin po. At saka mayroon po tayong ito po, nalinis ko na po ito, yung yung ginger. Ayan, ihalo din po natin. At saka mayroon po tayong lemon. So, at saka nga pala, mayroon tayong para pang timpla, di ba? Meron tayong pure na nito. Ay, hindi ko na napakita eh. Ayan. Yung pure na po to, honey. So, ganito po guys, magpakulo tayo ng tubig at ihalo natin, ilagay natin dito itong lahat na to, yung ito, ihalo natin doon at pakuluan po natin ng mga 10 to 15 minutes po. Pag nakita mo na yung yung kulay ng pinapakuluan natin, parang 'di ba pag mayroong nag-iiba po yun, hindi na puti, nag-iiba po yun ng kulay. So yun na po, kailangan na po natin gagawin na natin ng juice. So uumpisahan ko na para makita natin kung paano gagawin. Ito po ay simple na paraan, pero actually guys, yung mga ganito makikita mo lang kung halimbawa mayroon kang mga tanim, hindi ka na nahirapan, di ba? Ito lang po, bibilhin mo talaga ito. Kung halimbawa wala kang ganito, since mayroon po akong ganitong stock, so pwede rin ang lemon. Lagyan mo ng lemon. Sa previous kong vlog, mayroon kasi akong ginawa din, pero yung lemon at saka lang, yung ginger. Ngayon po, ito po yung kalabo. Ewan ko anong tawag dito sa Tagalog, kalabo.
Ayan, sa Bisaya kasi kalabo yan eh. So, umpisahan na natin guys. Ayan guys, magpakulo na tayo ng tubig. Ayan. Ganyan kadami ang tubig. Ayan. Ilagay po natin ito. Isa-isahin nilagay natin dito ito. Unahin natin itong tanglad. Ayan. Tapos itong ginger. Ayan po. Ayan po. Nilagay ko na. At pagkukuluan po natin ito mga 10 to 15 minutes. Mabango na siya. Ayan o. Maya-maya ito i-stop na natin maya-maya konti. Ayan, ang bango o. Naku, ang bango. Talaga. Ayan guys, ilagay ko na dito. Dito po, lagyan ko dito sa quantum ko, sa product po ito ng ng quantum itong ato na po. Tapos lagyan ko po dito para makikita nyo kung anong cost natin. Ayan po. Tapos lagyan ko rin dito. Lagyan ko rin dito. Ayan, para marami tayong mainom today. Ngayon, meron pa tayong na ilagay natin dito. Ihiwain lang muna natin para yan, i-squeeze po natin. At nasa inyo na po kung gusto nyo ayan, para makita. Nasa inyo na po kung gusto nyo ihalo po ito. Ayan, at saka dito. Yung una kong vlog, hinahalo ko dito. Tapos pwede rin, hindi mo ihalo. Kunin mo lang yung juice. Ayan po. Tapos meron pa dito. Ayan, dinamihan ko lang para mainom ko rin ito every gusto ko ayan po. Tapos, lagyan po natin ng honey. Yung honey po, ito pure honey po talaga ito. Yung honey po ay nakadagdag din po ng makakatulong din po sa katawan natin na maging healthy po tayo. Ayun po. Tapos, konti lang. Hindi ko, depende na sa inyo kung gusto nyo matamis. Ayan guys titikman na natin yung finished product natin. Ito po. Sarap. Ang sarap talaga, subukan nyo guys. Guys, hindi na po ako magtatagal. Kasi po yung camera ko palagi ng napuputol. Kaya po thank you so much for watching. Guys, yung lahat ng mga members ko, hindi ko na po isa-isahin po kasi maabutan ako ng mag full storage na po ako. Ayan, mega love shout out sa lahat ng nanonood sa mga videos ko. Thank you so much.